So hello mga ka-video, okay, ito muli tayo sa ating panibagong video. Para sa ating mga ka-video, okay natin dyan ang mga nagtatanong kung paano yung connection natin sa ating 3-way na dividing network, sa ating 3-way na speaker, size 15. Okay, so meron tayo ditong 3-way na dividing network. So ang wattage yun mga ka-video, okay, is 600 watts. Okay, and then sa ating setup, yung ating tweeter is HT-104 150 watts, and then yung ating mid na gagamitin, ayan, is Pro HM515, at ang wattage niyan is 100 to 150 watts. So dito nga mga ka-video, okay, yung ating subwoofer, ayan, para sa mga nagtatanong natin ka-video, okay natin diyan. Kasi yung ating subwoofer mga ka-video, okay, is si Pro SW1545, at dual coil po siya, or dual impedance. So sa isang coil niya mga ka-video, okay, is 8 ohms. So nakikita nyo rito is 8 ohm siya. Dual coil po siya, at ginagawa natin dito kapag 3-way to, gaya nitong ating set na to na pambahay set. Okay, gumagamit tayo ng Dickinson na subwoofer, at dual coil yung ating ginagamit. So ginagawa natin 4 ohms para mas malakas yung impact ng ating subwoofer. Okay, dahil 8 ohms kada isang coil niya mga ka-video, okay, sa isang ohms or sa isang coil is 8 ohms nga. So pinaparallel natin, kapag pinaparallel natin yan mga ka-video, okay, is magiging siyang 4 ohms. Mas persado yung ating speaker na Dickinson, mas malakas yung kanyang impact. Okay, so dahil nga dito sa ating dividing network mga ka-video, okay, ito is 8 ohms, ayan, 600 watts 3-way, at 8 ohms po siya. So ang mga nagtatanong kung ano ang magiging ohms ng ating dividing network, so 8 ohms pa rin po ito mga ka-video, okay, from amplifier natin mga ka-video, okay, na 8 ohms, at pag pinapasok natin dito sa ating dividing network na 8 ohms, so 8 ohms pa rin po yung papasok sa kanya. Okay, pero pagdating dito sa ating subwoofer na speaker is 4 ohms po siya. So kaya ginagawa kong 4 ohms yung ating dual coil na kagaya nito sa ating 3-way, para sa akin mas maganda yung dating ng sounds ng speaker. Okay, kapag naka 4 ohms yung ating subwoofer. Pero pagdating sa wattage ng ating speaker mga ka-video, okay, kagaya niya yung ating subwoofer is 450 watts. So kapag pinaralel natin yung ating dalawang coil sa ating subwoofer is hindi po siya mag-a-add. Kung hindi yung wattage niya is same pa rin siya, okay? Ang mababago lang dyan is yung ating impedance na dati is 8 ohms. Kapag pinaralel natin is magiging siyang 4 ohms. Pero pagdating sa ating wattage, sa ating speaker na 450 watts, hindi po siya mag-a-add or hindi po siya magma-minus. Kung hindi 450 watts pa rin po siya. Okay, ang mababago lang talaga dyan is yung impedance niya. At sa mga magtatanong natin mga ka-video, okay natin dyan kung magkano yung dividing network na kagaya nito mga ka-video, okay, ang price po nito is umaabot ng kulang-kulang 1,000, okay, para sa isang pirasong dividing network na kagaya nito. May mabibili po kayo nyan sa Lazada, okay, and then yung ating speaker na subwoofer, size 15 na Pro SW1545, ang price po nyan is more or less umaabot po siya ng 3,000. So bakit natin ginagawang 4 ohms mga ka-video, okay, kasi para sa akin mas maganda yung impact ng ating speaker kapag naka 4 ohms yung ating speaker. So i-demo na natin yung ating paglilinya rito sa ating 3-way. Okay, so ito yung ating speaker box mga ka-video, okay, at linyahan na muna natin yung ating dividing network. Yung ating brand ng ating dividing network, Crown brand, CN3600. So dito sa dividing network na ito mga ka-video, okay, naka-convert na po yan sa speak-on, at pwede rin sa flat-wire na speaker. Okay, bali pwede kayong gumamit ng speak-on, okay, and then pwede rin flat wire. Ang ating subwoofer, ang ating tweeter, yan, ito yung ating tweeter, and then yung ating mic. Okay, so linyahan na muna natin.
ito na mga ka-video, okay? Nalinyahan na natin. Lagyan natin ng tube para safe na rin. Okay, para pag may nalaglag na wire, hindi magdikit. Okay? So, ito yung linya natin sa ating subwoofer. Ayan, subwoofer. And then, ito naman yung ating mid and meter. Okay? Okay, lagyan na natin yung ating dividing network. Ang ating air vent size 3, mga ka-video, okay. So next natin mga ka-video, okay, itong ating subwoofer. So makikita nyo, dalawa yung ating terminal dito. Okay, ito yung ating wire na gagamitin pang paralel sa ating subwoofer. So ito na nga mga ka-video, okay, nalinyahan na natin yung ating speaker. So ipakita ko muna sa inyo yung ating tweeter. So kapag meron tayo dividing network mga ka-video, okay, hindi na natin kailangan maglagay pa ng capacitor or kung ano pa man sa ating tweeter. So ayan, nakita nyo, wala tayong capacitor or resistor. And then sa ating mid, ganun din. From dividing network natin, dumiretso po sila sa ating mga mid and then tweeter. Okay? So, yan yung ating tweeter. And then, dito naman sa ating subwoofer, mga ka-video. Okay? Ito yung ating subwoofer. Ayan. So, ito yung ginamit nating pang-parallel sa ating kabilang terminal. Ayan. So, itong linya na to, itong ating positive, is kinonect natin dito sa kabilang positive. Okay? So kung paano malalaman positive, meron po dito nakasulat na kagaya nyan. Plus, ibig sabihin positive, and then itong negative. So kung wala namang pa-plus, so kung wala namang sign na ganito, basta pag nakataob yung inyong speaker, nasa parting kanan yung ating positive. Okay? So from positive, pumunta rito sa positive, and then negative nito, pumunta sa negative dito. Okay? Yan po yung parallel connection. And then ito naman, galing sa ating dividing network. Ayan, yung ating dividing network diretso sa ating subwoofer. So, sa linya na yan mga ka-video, okay, yan po yung tinatawag na parallel connection. At kagaya nito, dalawang coil or dual impedance. Kapag ginanyan natin, pag dalawang 8 ohms yan mga ka-video, okay. So, ibig sabihin nito, 8 ohms dito at 8 ohms dito. Kapag pinaralel natin po yan, is magiging 4 ohms. Okay?
So kung ang nakalagay naman dito is 4 ohms, at kapag pinaralel naman natin, kagaya ng ginawa natin dito, ang magiging impedance po niyan is magiging 2 ohms. Okay, so sa ating amplifier mga kabidyo, okay dahil 4 to 8 ohms lang kadalasan sa mga integrated amp. So ganyan yung ginagawa natin. Depende na lang yan sa inyong amplifier. Okay? So sa ganitong setup, ginagawa natin 4 ohms yung ating subwoofer para mas malakas nga yung kanyang impact sa ating subwoofer. At para sa mga magtatanong naman, kapag siniris natin to, itong dalawang 8 ohms na to mga kabidyo, okay, kagaya nito, sample natin, kapag siniris natin to, positive dito at nilagay natin dito sa negative, ang magiging ohms po niyan is plus. Okay, magiging 16 ohms. And then yung wattage niya is magiging, syempre, 450 watts pa rin. Okay, hindi gumagalaw yung wattage ng speaker. So yan po yung ating linya dito sa ating 3-way speaker at naka 4 ohms yung ating subwoofer. So isarado na natin. So ito na nga mga kabidyo, okay, yung ating ginawa na speaker na 3-way. So ang size ng ating speaker, size 15, dual coil. Okay, and then yung ating mid, size 5 or D5. And then ang ating tweeter. And then ito naman yung likod ng ating speaker box, yung ating dividing network. So yan yung paraan natin sa paglinya natin ng ating speaker na 3-way. At sa ating pagparallel, ating dual coil ay para maging 4 ohms. So hanggang dito lang mga kabidyo, okay, sana nakatulong yung video natin ngayong araw. So abangan nyo yung ating pag sound check dito sa ating binuo or dito sa ating nilinyahan na ating dividing network sa ating next upload natin sa ating pambahis. So hanggang dito na lang, maraming salamat. Sana nakatulong yung video natin ngayong araw na to. Para sa mga kabidyo, okay natin dyan na nagtatanong kung paano ang connection sa ating dividing network at kung paano natin gagawin 4 ohms ang ating 8 ohms na speaker. So hanggang dito na lang, maraming salamat at hanggang sa muli. God bless.